Hello. Hello mga tol. Sana ay nagustuhan nyo yung video namin. At bago tayo matapos, bago mawala kami sa screen ninyo, salamat sa lahat nag-viewing o nanood sa mga video. At bago tayo mawala, shout out muna tayo. Shout out kay Romel Castro. Shout out to Dinilene Castro. Shout out to my sister in Cebu City, Inday Divina Castino Sorbilla. Shout out to Dernia Castino Degas and